Hi everyone! So, welcome back dito sa ating channel. At kung first time mo dito sa ating channel, please don't forget to click the subscribe button and also click the notification bell para naman po ma-update kayo o ma-notify kayo sa mga every pampaswerteng videos na i-upload ko. So, today guys is meron akong isi-share sa inyo from Magic Spell Book. So, ngayon meron akong isi-share sa iyo sa inyong lahat o sa lahat ng mga students na nag-aaral na makakatulong sa iyo. So, bago ka mag-exam is dapat magdasal ka. So, ganito yung idadasal mo, guys. So, yung sasabihin mo lang is, Dear God, on this test I take today, help me to remember everything what I reviewed to get a higher score. Amen. So, dapat guys, yung pagdasal mo ng ganyan is damang-dama ng puso mo, tsaka ng isip mo, as in damang-dama mo talaga guys. Tapos, yung next mo na gagawin guys is mag-drawing ka ng star sa gitna ng test paper mo. Tapos, sa gitna naman ng star na dinrawing mo is maglalagay ka doon ng pangalan mo, tsaka apelyedo mo. Always lagi guys ay magdasal sa Panginoon dahil hindi niya tayo bibigoin. Tandaan, ang video na to ay tanging gabay lamang at huwag kalimutan lagi ang magdasal sa may kapal dahil hindi niya tayo pababayaan. So don't forget to share this video and also give me a big thumbs up sa mga bago pa lamang dyan at welcome dito. And also don't forget to like this video and maraming salamat sa panonood.